Good morning mga ka-road trip. Biyahe na naman tayo. Pasyalan natin ngayon ang bayan ng San Quintin, Pangasinan. San Quintin dito sa Pangasinan. Tara, samahan nyo kami. Guess it's been a while since I fell in love, but after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny. My heart is always with you, my head's always stuck in time. Love, let me go, cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong, now you just gotta let me go. Time, wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape, can you let them all wash away? Let it all wash away, cause I don't wanna feel the pain. Love, just let me go, cause I don't wanna feel the pain of holding on and keeping strong. So now I'm moving on, I don't wanna feel the same. So love, just let me go. Guess I didn't know it would end this way. One drink too much and I could see your face. Why did I let you go? How could I let you leave? Will I ever see you? And do you think of me? Love, let me go, 'cause I've been So ayan, nandito na tayo sa isang resort dito sa San Quintin. gotta let me go. Time, wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape, can you let them all wash away? Hello. Anong pangalan niyo, madam? Hana, sir. Hana. Si Hana Tagarica. Anong pangalan ng resort niyo, madam? Adventure Mountain Resort. Adventure Mountain Resort dito sa San Quintin pa to, no? Sakop ng San Quintin. Dipalo, Nangapugan, San Quintin, Pangasinan. Bakit? Yung Dipalo ba, barangay yan? Parang sitio po yata ng Sitio. barangay Nangapugan. Ay, ganun. Ako. So, itong resort nyo, 24 hours? Hindi, sir. 8 to 5 lang po. 8 to 5 ng 8 ng umaga hanggang 5 ng Yes, sir. hapon. Pag nag-overnight pwede rin. As of now, wala pa, sir, kasi wala pa po yung mga cottages. Ongoing So, pa lang pero po. dati, kung halimbawa wala pang Meron pong nag-overnight, kaso lang nagdadala sila ng mga tent, gaya ng mga born again, i-rent nila to ng nag-aano ilang sila. araw. So, ayan. So, itong resort na to, private o public? Private po. Private. Ang may-ari ito, taga Ramirez po. Taga rito din lang sa ano? Yes, San sir, Quintin. taga San Quintin din po. So, bayan ng San Quintin. Anong mismong address nito, madam? Yung pinaka-address niya? Ang nakalagay po kasi Dipalo Barangay Nangapugan, San Quintin, Pangasinan. Yun talagang pinaka-address Opo, niya dito. So, araw-araw marami pupunta dito. O kahit tuwing linggo lang, madami. Araw-araw po, meron din, pero mostly Saturday, Sunday. Tuwing weekend. Weekend lang. Pinakamarami weekend talaga. Yes, Pagka, ano. Pero nung pandemic, sarado kayo. Bukas po. Bukas pa rin. Apo. Ba't kasi, doon sa ano, yung river, ano yan, Dipalo River. Yung Bukas bang- din po nung pandemic. Bukas din yan. Oo. Pero mahigpit po, di ba? Kailangan po ng ID. Oo. Ganun. Kung baga, pag outsider po, hindi po ina-allow. Ay, ganun. Apo. So, malaki yung area ninyo. Hindi ko po alam kung ilang hektarya, sir, kasi kung nakikita nyo po sa dulo Sako po pa yan? ng Sako pa bakod. mo yan? Basta may bakod yan, sir. Oo. Hanggang sa taas po.
Ayan, may mga under construction na yan. Ano Apo. mga, ano yan? Magiging cottage po yan, sir. Ay, hindi pa lang tapos. Hindi pa po. Ay, Ang inuuna po yung pavilion. ay dun sa, ano yung Apo. ginagawa na yan sa loob? Apo. Nice. Oh, sige, thank you. Sige po. Sige, Thank you, salamat. sir. Thank you po. Ingat po. Okay, sige, thank you. So, ayan, nandito tayo sa San Quintin. Dito sa isang resort dito sa San Quintin. So, since sarado ang Difalo Falls, so dito tayo, may hinahanap tayong isang resort dito. So, ito siya. So, maganda, mapuno. Tsaka ang laki ng swimming pool nila. So, ayan, oh. So, ayan. Ang galing. Akit tayo doon sa pinaka taas na yun. May slide sila dito, oh. Ito na natin. So, ayan, oh. So, marami pang ginagawang construction dun sa area na yon. So, ayan, oh. Ang galing. So, napakalaki ng swimming pool na to. So, malinis din ang tubig, oh. So, galing yata sa mga bundok-bundok ng tubig na to. Andun sa taas. So, ayan, oh. Ayan. So, ayan, teka lang. So, dito may isang slide dito, oh. So, ayan. Napakataas nito. Hanggang dun. So, wala naman siyang tubig na pababa. So, ayan, oh. Ayan. So, akyat tayo sa taas. So, dito may hagdan dito. Hanggang doon pa akyat sa taas na yun. So, tara, akyatin natin. So, ayan, oh. Napakataas nito. Dito tayo sa taas. Kakahinga lang umakyat. Oh, see? Ang ganda. Tsaka napuno, mas napuno tong area na to. So, punong-puno ng mga mahogani. Ano ba mapuno ito? Puro mahogani. Ito yung pinakataas niya. So, may taas pa siya. So, imbestigahan natin kung ano nasa taas. So, ayan, dito tayo sa tuktok. So, ito ang matatanaw natin dito. Yan. Ang area ng Tayog at Natividad San Quintin. Yan yun. O, see, ganda. Ito yung pinakatuktok niya. Tara. Can you feel it wrapped around your soul with no control?